Thank you for being with us once again for our series, God Loves You. Alam niyo ba na ang iba't ibang paraan ng pagsasabi ng I love you? Tara, alamin natin. Saranghei, ti amo, saranghei, gihigugma kita, ay ayating ka. Iba't ibang lingwahe pero isa lang ang sinasabi. Simple lang ang ibig sabihin, I love you. Masarap pakinggan when your significant other whispers, I love you or saranghei to you nakakakilig di ba? but did you know that God describes his love to us in different ways and we can read about it in his love letter the bible when referring to the country israel god said i have loved you with an everlasting love that is why i have continued to be faithful to you sabi pa niya you are precious and special in my sight and i love you One time when Jesus was talking to his disciples, he said, I have loved you just as the Father has loved me. Remain in my love and do not doubt my love for you. Jesus loved not only his followers while he was here on earth, but also all those who have placed their trust in him today. If you believe in Jesus, then believe that he loves you too. Huwag nating pagdudahan ang love niya kaya hindi lang asawa mo ang bumubulong ng saranghey, gihigug makitao ay ayating ka sa'yo. God loves you very much. He is saying, I love you to you as well. Tayo po'y manalangin. Dear God, salamat po sa paalala na mahal na mahal ninyo ako. I pray na magkaroon ako ng insight kung gaano kalawak, kahaba, kataas at kalalim ng pag-ibig ninyo, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng tao. Ang pag-ibig mo nawa ang maging ugat at pundasyon sa lahat ng aming gagawin. Para po sa ating application, kapag nagdududa ka kung mahal ka nga ng Diyos, panghawakan mo ang sinabi ni Jesus sa John chapter 15 verse 9, I have loved you just as the fathers has loved me. Remain in my love and do not doubt my love for you. Para po sa ating main verse, naway manatili si Kristo sa inyong mga puso sa pamagitan ng inyong pananalig. Dalangin ko na pag-ibig ang maging ugat at pundasyon sa lahat ng inyong gawain upang inyong lubusang maunawaan kasama ng mga hinirang ng Diyos kung gaano kalawak, kahaba, kataas at kalalim ang kanyang pag-ibig. Efeso chapter 3 verses 17 to 18. Bukas mag-trip down memory lane tayo as we take the love bus. Bukas yan sa pagpapatuloy ng series natin na God Loves You. Ako po si Alex Tinsay na nagsasabing ang Diyos ang ating strong tower at tayo'y ligtas sa Kanya.